Hello, Cancer Sun Moon Rising and Venus Signs. Kamusta kayo? Sana po ay nasa mabuti kayong kalagayan. Welcome back po sa Star Taro. Kung bago kayo rito, welcome din kayo. Thank you sa inyong support. I truly appreciate it. God bless you all. namin mensahe ni Cancer ay Judgment Energy. Ayan, so yung Judgment Energy na to, ano to, uh, in reverse, ano, in reverse. So, maaaring meron ditong ang kailangan kayong harapin na decision making pero parang iniiwasan ninyo, ini-ignore ninyo or dine man ninyo. Parang may ganon. Hindi ninyo to maharap sa ngayon, ano? Ayaw ninyong harapin or hindi kayo ready to face it. Kung ano man ang rason, parang iniiwasan talaga ninyo ang decision na to. Kaya tuloy, you know, it, it will stay, de ba? Yung mga decision na 'yan na kailangan nating gawin. Kung hindi, kung iniiwasan natin, kung hindi natin kayang gawin sa ngayon, it will stay hanggang sa maano ninyo yan, hanggang sa ma-deal with ninyo, kung ano man ang mga sitwasyon na yan. So, as much as possible, no, siguro, mag-step ba kayo muna ng konti, no, mag-ano muna kayo, mag-muni-muni -mag kayo, reflect on it, kasi kung problema yan, hindi yun na hanggat hindi ninyo na deal with cancer. Kaya, kailangan at kailangan nyo pa rin yung pag ano, we have nine of swords in reverse. Ayan. So, siguro, yung kung ano man ang indecision na to na kinakaharap ninyo, that is giving you stress pa rin. Hindi ninyo hinaharap, ini-ignore ninyo siguro ang sitwasyon na to, pero nag din, nag-aalala pa rin kayo. So, inaalala niyo pa rin what might happen, ba diba? So, it's either harapin niyo or hindi. Parehas lang din kayo na i-stress dito cancer so yun ang sitwasyon ninyo some of you may be having sleepless nights some of you maaring hindi kayo nakakakain ng maayos hindi kayo makapag-concentrate hindi kayo makapag-focus sa mga ginagawa ninyo sa mga dapat ninyong isipin no? kasi masyado kayo nai-stress dito sa kakaisip hindi ninyo iniisip yung desisyon na kailangan ninyong gawin dito pero pwedeng iniisip din ninyo dito na what's gonna happen, what might happen, ba? Diba? Or maybe nag, nag, nag anticipate kayo dito na kung anong magiging problema pa. Hindi ba? So, parang negative thoughts tuloy dito yung nilalaman ng isip niyo sa ngayon, cancer. So, kaya mas lalo kayong nai-stress. So, think about it, no? Think about it. Mag-reflect -mag kayo so that mas makapag-isip kayo na mas maayos. At saka, Lagi kayong divinely guided eh. Cancer, your spirit team is always there to help you, to guide you, to protect you, to guard you. Kaya huwag kayong mag-alala. No? If, if you feel like you need to make a decision sa kailangan ninyong harapin ito, then, then face it squarely. No? Uh, ah, huwag, na ninyong, huwag na kayong magpatumpik-tumpik pa. Huwag kayong matakot. Naharapin ang decision making na ito because you will still face it anyways, hindi ba? So, tignan natin kung ano pa ang ganap dito for some of you. We have the world energy in reverse, ayan. So, talagang hindi ninyo, parang dinidedma talaga ninyo kung ano man ito. Kung ano man ang usapin na ito, kung ano man ang problema na ito. Parang that is going to make you stuck, di ba? Magiging magiging stuck kayo sa sitwasyon na yan you can't move forward kasi nga may may naiiwan kayo eh Meron, merong magpe-prevent sa inyo from moving forward kasi eto eto maglilinger ito sa, sa horizon ninyo hindi ito aalas, ah, hindi ito matatapos hanggat hindi niyo din deal with okay, so uh, kailangan na ninyong pag-isipan yan na natapusin na yan uh, ipag-desisyon na na yan or pag-isipan ninyo mabuti kung anong nararapat ninyo gawin, what is best, ba diba? Yung ganon. Um, for others of you naman, siguro may mga bala kayo mag-travel talaga. Um, in the past, no? In the past few days, puro kayo travel energy, ba diba? Cancer, maraming travel energy kayo. Pero ngayon, parang i-delay -de ninyo yung plano ninyong pagta-travel with the world energy in reverse. Maaring may ma-delay ito, maaring may takot kayong nararamdaman, maaaring natatakot kayo sa kung anumang bagay no, regarding pagta-travel, kaya siguro hindi mo na ninyo itutuloy yan. Or pwedeng i-ano ninyo yan, reschedule ninyo, i-rebook ninyo yung mga tickets ninyo, posibleng ganun ang sitwasyon. At kahit kung ano man ang gagawin ninyo dito, no, anong plano, parang i-delay din ninyo yan eh. So for some reason, talagang may negative energy dito na, na, na bumabalot sa inyo sa ngayon. Or maybe because of this, hindi ninyo ito mas masolusyonan sa ngayon, hindi pa ninyo ito mapag and that is preventing you from doing whatever you want to do. You no, know, kung ano man yung mga pinaplano ninyo, yun din ang nagpiprevent sa inyo. It's holding you back. Dahil nga, siguro na i-stress kayo dito, napapagod na kayo sa kakaisip. Di ba? So, harapin nyo na lang, di ba? Cancer para matapos na ang lahat. So, we have the king of one's energy. Ayan. So, posible ang problema ng iba sa inyo dito is regarding negosyo. Or maaaring sa position niyo sa trabaho. Maaaring may, may ganong sitwasyon dito for some of you. Uh, ano, uh, cancer. Kaya siguro yun din ang nagpapa-stress sa inyo. Kasi maaaring hindi niyo mapag-desisyonan ang bagay na to. Kung sa trabaho man 'yan o pamilya man 'yan, relationship man 'yan, kasi apektado kayo, ano, naaapektuhan kayo ng stress na nanggagaling sa trabaho. Kaya pati 'yung personal life ninyo naaapektuhan. Kasi maaring sa trabaho ninyo 'yan, sa career ninyo, posisyon ninyo sa trabaho, negosyo, maaring nandoon ng problema, maaring nandoon nag-sisimula 'yung problema ninyo, pero hindi ninyo uh, mabigyan ng ano, hindi ninyo mabigyan siguro ng solusyon pa yan sa ngayon. Kaya pati yung mga personal affairs niyo na So, you really need to focus. Cancer, you need to ground yourself. Focus on what is the best possible positive outcome sa inyong sitwasyon para maging maayos ang lahat. Okay? Uh, minsan, kailangan lang din natin na mag-step back from what is causing us stress. konti lang, no? Kahit saglit lang, mag-meditate kayo mag-meditate kayo, mag kayo, no? Offer everything to God at uh, God will will come to the rescue. Tutulungan kayo maging magaan ang burden na 'yan. Tutulungan kayo ng divine universe ma na makita ninyo ang daan patungo sa kung ano ang dapat ninyong gawin para sa inyong ikakabuti. Okay? So good luck and that's all I have for you for today. Thank you for watching. Love and light. Namaste. Hello, is Scorpio, Sun, and Rising, and Venus signs. Kamusta kayo? Sana po ay nasa mabuti kayong kalagayan. Welcome back po sa Star Tarot. Kung bago kayo rito, welcome din kayo. Thank you sa inyong support. I truly appreciate it. God bless you all. Tignan natin ang mga mensahe ni Scorpio. We have Knight of Wands in reverse. Ayan. So, dito sa Knight of Wands, ano, parang Uh, you're going to make a move dito na pwedeng hindi, hindi pag-isipan, no? Yung parang, I magiging impulsive ang iba sa inyo dito, Scorpio. So this is ano, this is a warning for you, no? Na para maging maayos ang lahat, iwasan niyo as much as possible na maging reckless kayo. Iwasan niyo sa ngayon na maging um pabigla-bigla kayo because that might end up to something else, 'di ba? Maaring ma madismaya lang kayo sa mangyayari, maaring pagsisihan niyo, 'di ba? Kaya this is a warning for you, Scorpio, okay? Na don't make a move ah uh, huwag eh, kayong magmadali. Okay? Huwag ninyong madali na kung ano man ang, kung ano man ang bagay na nag-iniisip na, na ninyong gawa, no? Pag-isipan ninyong mabuti. Because, di ba, yung success, no? It comes with good plans, di ba? And hard work. So, kahit may hard work kayo dito, pag hindi ninyo pinag-isipan mabuti, Maaring hindi yan, then ikakatagumpay na kung ano man ang gagawin ninyo. Hindi ba? So we have death energy, this is really beautiful energy, meron ditong transformation. Um Scorpio, this is change, this is transformation na mangyayari. Meron ditong meron ditong siguro iba't ibang parte na buhay ninyo magkakaroon ng pagbabago dito, no? Scorpio. So posible na Uh, magkakaroon kayo dito ng pagsasara ng ibang pinto sa buhay ninyo, pagsasara ng ng ang tawag dito chapter ilang chapter sa buhay ninyo, you know? Scorpio kaya maaaring Mabisi kayo dito Scorpio no sa sa pagkakataong ito dahil maaring maraming opportunities dito ang kakatok sa buhay ninyo at magbibigay sa inyo ng pagkakataon na mag-create kayo ng pagbabago sa ibang parte ng buhay ninyo. So maaring meron din na dito magtatapos dahil ma-accomplish ma mo na, maaring meron dito magtatapos na ibang chapter sa buhay ninyo dahil kumbaga finished na siya, no? Done na siya, kumbaga accomplished mo na siya. Kaya ganun din ang ganap. So what else? We have um the chariot energy. You're heading towards new beginning din dito talaga, Scorpio. Papunta na kayo sa pagbabago ng inyong mga sitwasyon. So, determinado kayo dito gawin kung ano man ang mga pagbabagong ito. You definitely know where you are heading. You definitely know kung ano yung gagawin ninyo, anong approach kailan yung mga ganun. So, determinado kayo dito, napakataas ng self-confidence ninyo dito. ah uh, you're very determined, you're very focused dito, at saka parang excited kayo sa mga pagbabagong ito, Scorpio, so which is really good. Pero yun nga, pagplanuhan ninyo, wag ninyong gagawin na basta-basta lang, pagplanuhan ninyong maigi para maging maging systematic, ba? Diba? in order, ang mga gagawin ninyong pagbabago. So, ah, uh, dito talagang, alam na alam ninyo kung saan kayo papunti, eh. kaya napakaganda nito. So, parang talagang gagawin ninyo ang lahat din dito, para, uh, you will stay on track, kung ano ang right direction, talagang siguro, divinely guided din kayo ngayon, at, pinapakinggan ninyo kung ano yung gabay sa inyo ng divine universe. Kaya ano kayo, very confident kayo, no? Na kung saan kayo dapat patungo sa ngayon, yan ay pagtatagumpayan ninyong pagbabago or kung ano man ang ano man yung activity na gagawin ninyo diyan. We have page of swords in reverse. Ayan. So maybe um talagang ang posible dito, Scorpio para sa iba sa inyo maybe you're going to be reckless talaga no kasi ito at saka ito magka, magka ano siya magkadikit magka magka mag-anak no Dito, para magiging impulsive kayo reckless kayo so dito din sa page of swords hindi ito nagpaplano si page of swords in reverse Ibig sabihin ito na go ng go lang siya di ba go nang go lang kung ano yung naisipan niya go hindi siya mag-iisip di ba very immature pa si page of swords in reverse kaya maaaring ganun talaga ang approach ng iba sa inyo dito. But it's all up to you, Scorpio. Hindi naman ito, ano, hindi naman ito ini-insist sa inyo. So, it's all up to you. We are all given free will. So, kung ano talaga yung pakiramdam ninyo tama, kung ano yung gusto ninyong gawin, go for it. Diba? It's all up to you. Use your own free will. Use your own judgment and discernment on your situation. Okay? Ito lang yung mga energies na nandito sa inyong paligid. So, most likely, di ba? Ang iba sa inyo, ganun talaga. No? Maaring hindi talaga ninyo, hindi ninyo pagdidiskartehan ako kung ano man ang move na gagawin ninyo dito. So, maybe you're going to be impulsive talaga dito. But this is, ano, this is just a heads up for you then, you know? Just in case, di ba? May, may mapulot kayo na, na mensahe dito na magtatatak sa puso ninyo. Then, then go for it. But, you know, we are all given free will, so it's all up to you, okay? Discardin ninyo yan. So, good luck, Scorpio, and that's all I have for you for today. Thank you for watching. Love and light. Namaste. Hello, uh, Pisces, Sun, Moon, Rising, and Venus signs. Kamusta kayo? Sana po yung nasa mabuti kayong kalagayan. Welcome back po sa Star Tarot. Kung bago kayo rito, welcome din kayo. Thank you sa inyong support. I truly appreciate it. God bless you all. Tingnan natin ang mga mensahe ni Pisces. Paulang mensahe ni Pisces ay the Emperor Energy in Reverse. Ayan. So, ang iba sa inyo dito, Pisces, ano, may tendency na maging stubborn kayo. May tendency kayo dito na magmamatigas kayo. May tendency ang iba sa inyo dito na, alam mo yun, mag, mag, susutil-sutilan, kumbaga, no? You're going to insist kung ano yung gusto ninyo. Maaring may ganun sitwasyon dito for some of you. parang since nasa authority kayo, maaring isa kayong dad, isa kayong grandpa, kung sa pamilya ito na sitwasyon, maaari talagang ipipilitan niyo dito kung ano yung iniisip ninyo kung ano sa tingin niyo ang ang gusto niyo, di ba? Maaring sasabihin ninyo dito, akong tatay dito, akong ang padre de familia, ako dapat masunod. Yung ganun ba, diba? no? Mga tipong ganun. Kung nasa, ano naman ito, trabaho naman, no? Maaring sabihin ninyo na I'm the boss, di ba? So, dapat kung anong gusto ko, yun ang masusunod. So, may, may mga ganong ano, uh, tendency ang iba sa inyo dito, Pisces, na magmamatigas talaga. So, we have Ace of Swords in Reverse. Ayan. So, maring kulang ng ano dito ng uh, ah, tawag dito yung yung open communication ba parang wala sa inyo sa ngayon parang talagang hindi kayo tatanggap dito ng opinyon ng iba parang sarado yung isip ng iba sa inyo dito para sa sa opinion ng iba sa suggestion ng iba yung ganun ba? So, talagang maybe i-insist talaga ninyo dito kung ano ang ideya ninyo. Yun lang talaga ang gagawin ninyo. Yun ang papaniwalaan ninyo. Something like that, no? Uh, posible din dito na magkaroon kayo ng mga missed opportunities dahil dyan. ba diba, Yung katigasan ng ulo ba? <laughs> no? Maaaring meron dito mga oportunidad na kumakatok sa inyo. Pero, maaaring ma-miss ninyo yan dahil sa stubbornness na na uh, na nararamdaman ninyo sa ngayon. Mayroong pagkasutil-sutilan ang iba sa inyo dito, Pisces. So, we have uh, five of swords. Ayan. So, dito, conflict ito eh. No? May conflict dito. So, maaaring magkakaroon dahil sa, siguro sa stubbornness din nyo na i-display -idi ninyo this time, magkakaroon kayo dito ng discussion with another person. Ma maaaring sa pamilya situation yan, family situation, it could also be a work situation, no? So, or sa kaibigan, di ba? maaring dahil sa kasutila ninyo, dahil sa stubbornness ninyo, maaaring magkaroon kayo dito ng hindi pagkakaintindihan with another person. Kasi, di ba, kung talagang i-insist ninyo kung ano nga yung gusto ninyo mangyari, eh, hindi kayo open sa suggestion ng iba. So, maaring mabwisit, di ba, yung kausap ninyo dito. Kaya, maaaring magkaroon kayo dito ng diskusyon with another person. Maaaring magkaroon kayo dito ng Uh, hindi pagkakaintindihan with another person, ano, dahil nga syempre, baka meron ding pinapakiusap sa'yo pero sinsarado ang isip ng iba sa inyo sa ngayon, kaya ma maaring hindi yan mangyari, hindi kayo mag halfway, at talagang you will end up having a discussion or disagreement with that person so posibleng ganon ang dito for some of you Pisces but of course this is not going to resonate with everyone ano so just take as it resonates remember that this is a general reading so we have Knight of Swords in reverse ayan so talaga ano magkakaroon kayo ah uh, ah uh, kailangan gumising na kayo Pisces ano bigyan niyo ng pagkakataon yung mga opportunity na kakatok sa inyo because maybe may mga oportunidad dito na maaring ma-miss ninyo dahil sa katigasan ng ulo, no? Uh, ninyo, Pisces. So, posibleng mangyari yan for some of you. Um, maaring meron dito kasing talagang wala kayo sa focus ngayon, Pisces, eh, no? Yun ang, yun ang pinapakita ng mga energies na to. So, maybe you are ungrounded. Posibleng posibleng meron pinanggagalingan ng stubbornness ninyo sa ngayon. Maring parang nasa rebellious ano kayo, energy kayo sa ngayon. Maring meron kayong gustong patunayan dito sa kung sino man na nagtitigas-tigasan kayo, nagsusutil-sutilan kayo. So maybe you're trying to prove some someone dito na ganito ako eh. Pwede ako maging ganito. Kung anong ginagawa ko ngayon, capable ako na gawin ito. Parang ganun. Kaya, may stubbornness talaga na. Parang antigas, tigas, tigas ng ulo. <laughs> Ngayon, ni Pisces, kaya tuloy, maring ma compromise dito mga opportunities na lumalapit sa inyo. Di ba Kaya magkakaroon dito ng most likely mga opportunities that will slip away from you. Di ba pero, babalik at babalik din naman yan, di ba? If, if an opportunity is meant for you, mamiss din nyo yan sa ngayon, it will still come back. Yun nga lang, it will wait for another cycle, di ba? For it to come back to you. Kaya, depende sa inyong sitwasyon, Pisces, no? You have your own free will. Kaya, sundin niyo kung anong sa tingin niyo ang makakabuti para sa inyo. Use your own judgment and discernment dito, no? Uh, talagang siguro mainit lang ang ulo ni, ni Paisisa ngayon. Kaya wala kayo sa focus, wala kayo sa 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 wish you talaga ninyo ngayon. So good luck and that's all for you for today. Thank you for watching Love and Light. Namaste.